Yun, traffic mga kagang. Yun. What's up mga kagang? Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Sama natin si Mayura. Yan, maaga kami ka ngayon mga kagang kasi bumili kami dito kami sa Farmers ngayon. Where lights. Yan. Yan si Mayura. May binili kami dito sa Farmers. Yan. Ulan ng mga kagang. Kaya kagang, ingat-ingat kayo sa mga biyahe ngayon. Medyo malakas ang ulan, no? Yan, no? Farmers Mall. Ayan. Mamaya pupunta kami pala sa Baclaran. Yan. Ina si Busing. Hello, Busing. Good morning. Hop. Bye-bye. What's up mga kagang? Good morning. Sama ko ngayon si pang Miss Universe Bia. Beatrice. Bia, say shout out mo. Shout out daw sa nagdadala ng milk tea. Shout out mo Bia. Sino shout out mo? Ha? Wala. Yung kay mo. Kaklase mo. Kaklase ko? Oo. Wala. Wala siya kaklase. Nakita mo yung natin, Bia? Yo, what's up mga kagango? Yun. Dito tayo sa Baclaran ngayon. Hindi tayo nakasama sa kanila doon sa bilihan ng mga dito tayo sa gilid kasi hindi ako nakaparting doon. Grabe ang traffic doon sa loob. Ang daming tao ngayon. Yan, no? Grabe. Daming tao. Yan. Yung Heritage mga kagang. Yan. The Heritage Hotel. Dami nagtinda sa gilid, oh. Daming tao. Ay, ganda. Hello. Wow, sexy. Yo, what's up mga kagango? Dito tayo ngayon sa Pure Gold. Gold Boxere mga kagango. Yo. Ano ba sa cellphone mo para bulin natin yung Ba't madilim? Baka gabi. Iganyan mo daw dyan sa akin. Sige. Doon. Tapat mo sa... My life? Yo, what's up mga kagang? Dito nga kami ngayon sa loob ng sasakyan. Galing lang namin nagpabunot ng ipin. Yes. Ni Pogi. Ay, saan mo yan? Kasama namin si Shout out! Sino shout out niyo? Wala po. Shout out to me! Shout out kay Jumong! Oh, yan. Nakita namin si Jumong kami. Nakita namin si Jumong sa may Jollibee. Shout out to me! Bakit ikaw? Shout out to Mama! Subscribe nyo tong channel! Subscribe! Kapag di kayo sumubscribe, may malaking gagamba na pupunta sa inyo kapag tulog na kayo. Pag di kayo nag-subscribe, mo Bia? lang. Ha? Sino yung subscribe? Subscribe? Shout out mo. Wala. Shout out mo mama mo. Si Mami. Shout out po kay Mami. Shout out daw. Pag di kayo nag-subscribe or nag-like ha, shout out ko boyfriend nito. Sorry. Wala akong boyfriend. Meron. Sa Ibel. Yan. Sa Ibel.
Puntahan pa namin mamaya si Bay Imidyo TV kasi hindi natuloy yung biyahe. This eh. Nandun siya ngayon sa Per. Hello, si hi! Buksan mo, sarado mo. Yung aircon na labas. Ay, yung ano. Yan. Walang pa yung aircon. Up, mga gang! Yun. Punta tayo ng Per. Sunduin natin si Bay Imidyo TV. Hindi natuloy yung biyahe niya sa barko. Kasi yung barko sagwan pa papunta dito sa Manila. Kaninang umaga pa yung nagantay sa atin kasi galing pa tayo ng pabunot ng ngipin, punta ng Baklaran, any kind of tour. Yeah, dito na tayo sa may mga kagang sa may Ligarda. Yan, papunta na tayo ng Per. Yo! Dito na tayo sa may papunta tayo ng Ayala Bridge, mga kagang. Kaya medyo traffic tayo ngayon. Mamaya may susunduin pa naman tayo mamaya sa may Mandaluyong. Kaya hindi tayo pumasok ngayon. Yun, ngayon. Wala rin nabunot sa ipin. Go. Na tayo sa may Ayala Bridge papuntang SA Maynila na yan dyan na mga agang. Alright. Punta na tayo sa Per, sa Tondo. Kanina pa umaga ba Imidyo TV daw nagtang-antay. Wala na. Gagaw. Yo, what's up mga gango? Dito na tayo sa may Luneta National Museum or Anthropology, any kind of museum. And pagsabayan tayo ni Optimus Prime. What's up? Yo. Andiyan na si Bay Imidyo TV. Nasundo na namin mga kagang. Yun, traffic. Grabe sa traffic. Anong oras na kami makauwi nito? Kasi yung barko walang sagwan. Kaya hindi natuloy. Grabe, traffic. Traffic. Hirap. Yun, pakalabas muna tayo mga kagang. Pinapakalabas muna natin para malinis.
Dito ko natapusin ang aking video. Please subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking video. Bye bye.